Isang mapagpalang araw, Sir Casper. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ador. 26 na taong gulang. 3 taon na ang nakalipas. Ngunit, napakasariwa pa rin ng aking karanasan na ibabahagi sa inyo. Ito ay nangyari nang ako'y magbakasyon sa aming probinsya sa lugar ng Iloilo. Taong 2018, nang maisipan kong dalawin ang aking lolo at lola sa aming probinsya. Labis ang aking pagkasabik na sila ay makasama, sapagkat elementarya pa lamang ako noong huli ko silang makita. Dapit hapon na noong ako'y makarating sa aming probinsya. Agad akong sinalubong ng aking tiyo Ide at Lola Belen habang tinatahak ko ang daan papunta sa kanilang munting tahanan. Nako, binatang binata na talaga itong pamangkin ko. Masayang salubong sa akin ni Tiyo Ide. Ay, aba, talaga namang napakagwapo nitong aking apo. Sambit ni Lola Belen, sabay halik sa aking pisngi. Nako, marami pa akong dala para sa inyo, La. Nakangiti kong tugon. Apo, halina't pumasok na rito sa loob at maggagabi na. Singit ng aking lolo Pascual. Agad ko naman siyang sinunod at dali-daling pumasok ako sa loob. Iho, paalala lamang, wag na wag kang magpapaabot ng dilim dyan sa labas. May halong babala na ani ni lolo. Nako lo, 2018 na ho, di na uso yung mga aswang-aswang na yan. Nagpapaniwala pa rin kayo. Natatawa kong sagot. Matapos naming magkwentuhan at kumain, agad naman akong dumiretso sa kwartong aking tutulugan. May maliit lamang na espasyo ang kwartong iyon. Nakakasya lang ang isang maliit na higaan at lamesa. Antok na ako, kaya naman ay pahiga na sana ako nang biglang tinawag ako ng kalikasan. Bagamat antok at pagod sa biyahe, lumabas na lamang ako at pumunta ng palikuran. Siya nga pala, walang gripo sa aming probinsya. Kung kaya naman ay napilitan akong mag-igib sa poso sa labas ng biglang psst. May sumitsit sa akin. Biglang humangin ng malakas, dahilan para magsitayuan ang aking mga balahibo. Binilisan ko na lamang ang pag-igib sa poso at nang biglang may humawak sa aking balikat, dahilan para mapalingon ako. Bago ka lang rito? Isang napakagandang dilag ang tumambad sa aking harapan. Aaminin ko, Sir Casper, noon lamang ako nakakita ng ganoon kagandang babae sa tanang buhay ko. Itim na itim ang kanyang mahahabang buhok. Balingkinita ang kanyang katawan, samantalang nagniningning ang kanyang mga mata. Ay, hello, miss. Nakakagulat ka naman. Siya nga pala. Oo. Bago lang ako rito. Nagbabakasyon lang ako. Hinawi niya ang kanyang buhok, dahilan para masilayan ko ang kanyang napakagandang mukha.
Kaya naman pala, nakangiti niyang tugon sa akin. Ador, bilisan mo't pumasok ka na rito sa loob. Singit ni Tio Ide. Kaya naman napalingon ako sa kanya mula sa aking likuran. Akmang magpapaalam na sana ako sa babaeng nakilala ko. Nang biglang paglingon ko ay wala na siya. Hinanap ko siya ng aking tingin, ngunit hindi ko na siya mahagilap. Dala na rin siguro ng dilim sa labas kaya hindi ko na siya makita. Pumasok na lamang ako at dumiretso sa palikuran. Kinaumagahan ay excited akong mag-agahan upang itanong kila Tio kung kilala ba nila yung nakita ko kagabi. Nang tanungin ko sila, nagkibit balikat lamang sila at tila ba iniba ang usapan. Hindi ko na lang sila pinansin at binilisan na ang pagkain para makalabas na. Plano ko kasing tumambay sa labas at magbaka sakaling makita ko ulit yung babaeng iyon. Sa kalagitnaan ng aking pagkukuyakoy sa labas ng aming bahay, napadaan naman ang aking inaabangan. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at nakipagkilala na ako sa kanya. Hindi lang pala siya maganda, napakabait din. Siya si Ina. Apo raw nung nagtitinda ng pandesal sa may kanto. Inaya niya akong maglakad-lakad sa dalampasigan para makapagkwentuhan. Kaya naman, pumayag na rin ako nang sa ganoy makilala ko pa siya ng lubusan. Nalaman ko na ulila na pala siya at tanging lola na lamang niya ang kasama niya sa buhay. Labis akong humanga sa kanya dahil sa murang edad ay para bang napaka-matured na niya mag-isip patungkol sa mga bagay-bagay. Lumipas ang ilang araw at mas lalo pa akong napalapit kay Ina. Habang mas tumatagal, ay lumalalim ang pagtingin ko sa kanya. Kung kaya na may naglakas loob ako na manligaw sa kanya. Labis ang tuwa ko noon, Sir Casper, dahil agad naman siyang pumayag. Makalipas ang 2 linggo, inimbitahan niya ako sa kanilang bahay upang maghapunan kasama ang kanyang lola. Pagdating nooy, naabutan kong maghahanda na ng pagkain ang isang matandang babae na animoy kanyang lola. Pinakilala niya ako dito habang nasa hapagkainan. Ibinida niya ang masarap niyang luto na dinuguan, kaya naman agad ko iyong nilantakan. Inabot ako ng 8:00 sa kanilang bahay, ngunit nagpaalam na rin ako dahil biglang sumakit ang tiyan ko. Pakiwari ko'y dala lang ng katakawan. Pag-uwi ko ay agad kong sinalubong ni Lolo Pascual. Nagalit siya kasi ba't daw ako nagpapagabi, alam ko namang maraming aswang sa kanila. Natawa na lang ako at pumunta na ng palikuran. Lumipas pa ang ilang araw. Masaya naman ang aking pamamalagi doon sa aming probinsya nang unti-unti kong napansin na para bang may kakaiba sa akin. Nahihilig na akong kumain ng mga hilaw na pagkain, o kung di kaya'y kung magluluto man ako ay hindi ko masyadong niluluto yung pagkain. Tumatalas na rin ang aking pandinig, kung kaya naman
pati ang mga nagchichismisan sa paligid ay rinig na rinig ko. Nakakapagtaka. Pero isinuwalang bahala ko na lamang hanggang sa isang tahimik na gabi. Nagising ako mula sa pagkahimbing ng tulog. Sobrang sakit ng tiyan ko na para bang hinuhukay. Tila gutom na gutom din ako na hindi ko maipaliwanag. Pinagpapawisan ako ng malagkit at para bang may kung anong pumipilit sa akin na lumabas ng bahay. Paglabas ko ay tila balaking tuwa ko nang makita ang mga alagang manok ni Tio Ide. Hindi ko alam, pero bigla ko na lamang itong kinuha mula sa pagkakatali at saka kinain. Tila ba lubha akong nasisiyahan habang nakikita ang mga dugo nito na nasa aking mga kamay. Lasap na lasap ko ang sarap ng karne. Sinisip-sip ko ang ulo nito. Pagkatapos ay sinunod kainin ang mga paa nito. Sa kalagitnaan ng aking pagkain, may nagsalita mula sa likuran ko. Hindi ba kay sarap? Nakangiting sambit ni Ina. Hindi ko alam ngunit may kakaiba sa kanyang aura. Nakakapanindig balahibo ang kanyang ngiti. Tila nahimasmasan ako nang makitang puro dugo ang aking damit mula sa kinakaing manok. Para bang saglit akong nawala sa katinuan. Nauutal-utal akong nagpaliwanag kay Ina. Ngunit parang wala lang sa kanya ang mga sinabi ko. Dahil puro lang siya tango. Ador, hindi mo na matatakasan ang kapalaran mo. Isa ka nang ang ganap na aswa. Hindi na niya natapos ang kanyang sasabihin nang biglang pumutok ang nakakabinging barel. Ina! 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 Napahagulhol ako nang makita siyang nakahandusay sa lupa. Tumigil ka, Ador. Hintayin mong mag-iba ang kanyang mukha. Sigaw ni Tio Ide. Ilang sandali nga lang ay biglang nag-iba ang kanyang anyo. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Parang hindi totoo. Ngunit mula sa napakaganda niyang mukha at napakakinis na balat ay bigla siyang naging matandang babae na puro kulubot ang balat. Siya si Aling Taseng, ang nakakatandang kapatid ni Aling Trena. Matagal na silang pinaghihinala ang aswang dito sa ating barangay. Sambit ni Tio sa akin. Mula ng gabing iyon, ay napag-alaman kong si Aling Trina pala ang nooy inakala kong lula ni Ina. Sila pala ay magkapatid at sinasabi ng iba na inabandona na ng kanilang mga anak simula noong nalaman na aswang silang dalawa. Ilang beses na rin pala silang nagpalipat-lipat ng tirahan mula sa ibang mga barangay dahil kalimitang sinusunog ang kanilang bahay. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala sa aking nasaksihan nung gabing iyon. Pati na rin sa mga kwentong aking narinig. Pagkatapos ng ilang araw ay umuwi na rin ako ng Maynila. Dala na rin ng sobrang pangamba. Pinayuhan din ako nila Tio Ide at Lolo Pascual na magpatingin sa tambalan upang malaman kung sakaling may gamot pa sa nangyari sa akin. Dahil sigurado raw na ako'y nayanggaw. Sa ngayon po ay maayos na ang aking kalagayan. Kasalukuyan akong nagtatrabaho
bilang isang call center agent sa isang kilalang kumpanya rito sa Maynila. Kung tatanungin niyo naman ako patungkol sa aking pagkayanggaw, huwag kayong mag-alala dahil hindi naman ako nanghahawa. Tulad ng normal na tao ay ganun din ang kinakain ko. Minsan nga lang ay dumadating pa rin sa sitwasyon na nasasabik ako sa mga hilaw na pagkain. Kung kaya naman ay bumibili na lang ako ng mga sariwang karne o minsan naman ay mga buhay na manok para kainin ko. Wala na kasi yatang lunas para rito. Ilang albularyo at manggagamot na rin ang napuntahan ko, pero wala raw silang magagawa. Kaya sa mga sumusubaybay dyan at masugid na tagapakinig kay Sir Casper, mag-iingat kayo sa mga tinatanggap ninyong pagkain. Maraming salamat din po sa mga nakinig sa aking ibinahagi. Pasyensya na sa ilang nanonood o nakikinig man dyan kung hindi ako ganoon kagaling magkwento. Dahil hindi naman talaga ako sanay magbahagi ng karanasan. Wala rin akong ibang pinagsabihan patungkol rito. Maraming salamat, Sir Casper, kung sakaling mapapansin mo ang aking istorya. More power po sa iyong YouTube channel. At naway, pagpalain pa ang iyong mga taga-subaybay. Hanggang dito na lang po. Ador ng Maynila.